Magme-menu na naman tayo guys, at ang gagawin ko ay chopsuey. Wala tayong chopsuey mix, kaya ayan, ito na naman ang aking mga remedyo general na ingredients. Yung ingredients natin guys, yan. Ang ihalo ko ay ang chicken liver, bawang, sibuyas, yan, green and red bell pepper, carrots, tsaka itong cabbage. Tsaka nagtunaw po ako ng 2 spoon ng cornstarch dito sa cup, measuring cup. Bali 1 cup ang ilalagay ko. Yan. Yan siya guys. Chicken liver, onion and garlic, carrots, green and red bell pepper, tsaka yung cabbage. Yan. Yan ang ating ingredients sa aking chopsuey. Of course, maglalagay po pala ako ng chicken cubes kasi chicken liver naman tong aking ihalo. So, maglalagay ako chicken cubes pero mamaya wala dito sa video kasi mamaya ko siya ilalagay. Tapos, start na tayo guys sa ating pagigisa. Then, I use this sunflower oil. Ayan. Isa time na tayo. Ayan. Of course, ang aking unang nilagay ay ang bawang. Next natin ito ay ang sibuyas. Ayan. Before siya mag-brown, ay ilalagay ko na ang ating sibuyas. Yan, ilagay ko na ang ating sibuyas. Bago siya kasi nag-brown, ilagay ko ng sibuyas. Kasi nga, pagka-brown siya, saka ko ilagay sibuyas, ay maaaring maging darker yung ating bawang. Pwede rin siyang masunog. Kaya, bago siya mag-brown, ilalagay ko ng ating sibuyas. Then, ngayon, ay ilalagay ko na itong ating chicken liver. Ang chicken liver natin guys, ay pinakuluan ko po yan sa luya para hindi siya malansa. Yan lang ang sekreto kung paano ang manok o kung ano pa dyan, part ng manok or other meat guys ay hindi malansa, ay maglalagay tayo ng luya, ginger. Maglalagay tayo ng ginger. O di kaya pwede natin pakuluan ng how many minutes sa luya para hindi siya maging malansa. Tsaka iaho natin. Ayan. So, ihalo ko na itong chicken liver natin. Ihalo ko na ang ating carrots. Guys. Tapos ngayon, ako ay maglalagay ng salt. Salt ang ilalagay ko ngayon. Tapos ngayon, ilalagay na naman ako ulit ng black pepper. Yun siya, black pepper ang ilalagay ko ulit. Tapos yan na, nilagay ko na ang natin, cabbage yan. Tatapan ko siya para maluto yung repolyo natin, yung cabbage natin. Ayan guys, ang ating repolyo. Tapos yan, maglalagay ako ng ating Nor chicken. Ayan. Tapos yun, ito yung may cornstarch na tubig. Ayan, ilalagay ko na siya. Ayan. Toast ko na po ang ating cornstarch dyan. Toast ko na ang cornstarch natin na nilagay. Kasi hindi rin maganda pag sobrang dami ng cornstarch. Kasi lalakad siya ng gusto. Ayan. Yan ang aking version ng paggawa ng chopsuey. Kasi guys, wala akong chopsuey mix. So, yung aking mga ingredients ay puro lang yan, medyo mineral. Kasi nga, sa Pinas, pag gumawa tayo ng chopsuey, ay naglalagay po tayo ng chopsuey mix.
Or pwede naman kahit walang chopsuey mix, nasa sa atin ay napagtimpla kung paano siya natin itimpla. Pero normally, maglalagay tayo ng, kasi ang chopsuey mix may halo na po yan siyang tawag nito, cornstarch. Kaya medyo malapot siya. So ako, ay nagtula lang ako ng cornstarch sa tubig. Bali, 2 spoon lang ng cornstarch po ang aking inilagay. Ayan. Ayan siya. Ayan. So, kahit wala siyang chopsuey mix, ay lalapot din siya unti dahil sa cornstarch. Ayan. So, it's time na guys para tatakpan na siya natin para maluto ang ating cabbage. Para maluto ng ating cabbage, kalakayin ko siya muna unti. Tapos, yan. See guys, yung kanyang sabaw unti ay medyo malapot yan dahil sa cornstarch natin. Ayan. Tapos, check ko siya mamaya unti kung okay na ang kanyang timpla. Kasi, kung hindi, ay mag-a-add ako ng unting asin. Ayan. Ayan. Medyo malapot yung sabaw niya. Chicken liver po yung aking nilagay sa ating chopsuey. Ayan. Tatakpan po muna natin siya. Ayan. Ayan na siya guys. Ayan. Ang ating chopsuey. Ayan. Tinikman ko medyo matabang siya kaya nag-add ako ng unting salt. Tikman natin ulit. Kasi nga hindi naman talaga ako naglagay ng salt. Inuna ko yung nor chicken kasi para alam natin kung ilang amount ng asin ang ating ilalagay. Tinatansya lang yan siya guys. Ayan. Sakto na siya. Hindi siya maalat. Hindi rin siya matabang. So, ilalagay na natin ngayon guys itong ating red and green bell pepper. Ayan. Pampakulay ng ating chopsuey. Ayan siya guys. Ayan. Tsaka ang apoy natin ay hininaan ko lang po yan. Yung sakto lang siya na basta hindi siya malakas. Hindi rin siya mahina. Sakto-sakto lang. Regular ang apoy natin. Ayan siya. Ayan ang ating chopsuey. Ngayon ay tatakpan na po siya natin para maluto ang ating green and red bell pepper guys. Ayan, tatakpan na natin. Tapos adjust natin ang apoy. Kakasa natin unti kasi sobrang hina yan siya. Ayan. Ayan, yan na. So makita natin ay kumukulo-kulo ng ating nakasalang na chopsuey. Haluin natin siya ulit. Ayan. Ayan. At meron na ako nakasalang dyan ay baked chicken. Flavor niya ay curry flavor. Tapos itong chopsuey. Ayan, kumukulo-kulo na siya guys. Siguro 2 minutes ay tapos na po ito. Ayan na
siya, kumukulo-kulo na. Takpan natin siya ulit. Ayan. It's time to check na sa ating chopsuey. Yan, kumukulo-kulo na siya, guys. 1 minutes left. Siguro ay okay na po ito. Ayan. Kasi medyo nilakasan ko yung offer niya unti. Ayan. Maanak na ulit. Ayan siya. Ayan ang ating chopsuey. Sakto-sakto lang timpla niya. Hindi siya maalat. Hindi rin siya matabang. Good for, maganda po siya sa pang lunch. I'm sure magpapadami na naman ang kain. Yan, ito ang ating chopsuey. Yan. At luto na po ito siya. Pwede na po siya nating ahunin. Guys, luto ng ating chopsuey. Yan. Yan, ito ng ating chopsuey. Anyway guys, hindi pa marunong magluto ng chopsuey at minsan, kailangan natin na magremedyo lang ng mga ingredients. Pwede nyo guys gayahin itong aking recipe sa chopsuey. Wala na siyang wala siyang chopsuey mix, pero nagagawa ko siya na chopsuey. Yan. Yan guys, madali lang po yan. Kaya kung inyo nagustuhan ang aking recipe, sana please don't forget to subscribe. Please click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Maraming salamat guys!